May pagkakaiba po ba yung direksyon niya ngayon sa direksyon niya noon? Noong una, uh, mas ano eh, ma malalim yung mga unang ginagawa niya. Uh, ito, mas more on uh, uh, may pagka inaklip ina mo ng konti. Magandang araw sa inyong lahat. Sa episode na ito, aalamin natin ang buhay ng isa sa mga hindi malilimutang karakter-aktor sa pelikula at telebisyon si Joe Gruta. Kilala siya sa kanyang mga natatanging pagganap sa iba't ibang pelikula at sa kanyang pagiging mahusay na kontrabida. Samahan ninyo akong balikan ang kwento ng buhay ni Joe Gruta mula sa kanyang pinagmulan, mga tagumpay, hanggang sa mga pagsubok na kanyang hinarap. Dito sa Pinoy Wisdom. ipinanganak si Joe Gruta noong isang libo siyam na raan apat napo sa isang maliit na bayan sa Pilipinas. Mula sa simpleng pamilya, lumaki siyang puno ng pangarap. Bata pa lang, alam na niyang nais niyang maging isang artista. Nakahiligan niya ang panunood ng mga pelikula at dito niya nakuha ang inspirasyon na pasukin ang mundo ng showbiz. Nag-aral si Joe ng kursong may kaugnayan sa teatro at pag-arte sa isang unibersidad sa Maynila. Dito nahasa ang kanyang talento at natutunan ang mga teknikal na aspeto ng pagganap. Ang kanyang dedikasyon at pagsusumikap ang nagtulak sa kanya upang makamit ang kanyang mga pangarap. Nagsimula ang karera ni Joe Gruta bilang isang bit player sa mga pelikula noong dekada 60. Bagamat hindi siya ang pangunahing bida, ang kanyang kakaibang estilo ng pagganap ay mabilis na napansin ng mga direktor at manonood. Kilala si Joe Gruta sa kanyang natural na karisma at kahusayan sa pagganap ng mga kontrabidang karakter. Mga papel na kadalasang hinuhusgahan ngunit naging markado sa isip ng mga tao. Isa sa mga hindi malilimutang papel ni Joe Gruta ay bilang isang matapang na kontrabida sa iba't ibang action films noong dekada 70 at 80. Ang kanyang malalim na boses, matalim na tingin, at natural na tindig ang nagbigay sa kanya ng puwang sa mga pelikulang puno ng aksyon at drama. Bukod sa pagiging kontrabida, nakilala rin siya sa mga karakter na may halong komedya na nagpakita ng kanyang versatility bilang isang aktor. Sa kabila ng mga limitadong pagkakataon, patuloy na napatunayan ni Joe ang kanyang kakayahan sa iba't ibang genre ng pelikula. Hindi lamang siya nagpakilala bilang kontrabida, kundi bilang isang aktor na kayang gampanan ang iba't ibang uri ng papel. Bagamat wala siyang gaanong personal na kontrobersya na naitala, hindi na iwasan ni Joe Gruta ang mga pagsubok sa kanyang karera. Sa isang industriya na kadalasang mas binibigyang pansin ang mga pangunahing bida, Si Joe ay nakaranas ng diskriminasyon at underappreciation bilang isang character actor. Gayunpaman, hindi niya ito hinayaan na maging hadlang upang ipagpatuloy ang kanyang pagmamahal sa pag-arte. May ilang pagkakataon na tila naisan tabi si Joe dahil sa pagbabago ng panlasa ng masa sa mga pelikula. Ang pag-usbong ng mga bagong henerasyon ng aktor at ang paglipas ng panahon ay nagdala ng mga pagbabago sa industriya. Subalit, nanatili siyang tapat sa kanyang sining at patuloy na ginampanan ang mga papel na iniaalok sa kanya, gaano man kaliit o kalaki. Sa kanyang pagtanda, unti-unting nabawasan ang mga proyektong natanggap ni Joe Gruta, ngunit hindi ito naging dahilan upang siya'y lumayo sa industriya. Naging bahagi siya ng ilang mga indie films at TV shows na nagbigay daan sa mas batang henerasyon na makilala ang kanyang talento. Hindi siya nawala sa mata ng publiko. Bagkus, patuloy siyang minahal ng kanyang mga tagahanga. Pumanaw si Joe Gruta noong 2014 sa edad na 70. Ang kanyang pagpanaw ay nag-iwan ng malaking puwang sa mundo ng pelikulang Pilipino. Sa kanyang mahabang karera, naiwan niya ang isang pamana ng kahusayan sa pagganap at isang halimbawa ng dedikasyon sa propesyon. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa buhay ni Joe Gruta, ang isa sa mga pinakaminamahal na karakter aktor sa Pilipinas. Ipinakita niya sa atin na ang tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng mga bida roles, kundi sa impact na naiwan mo sa industriya at sa puso ng mga manunood. Maraming salamat sa inyong pakikinig at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga personalidad na nag-iwan ng marka sa ating kultura. Hanggang sa muli, dito lang yan sa Pinoy Wisdom.